Simbanwa, mabunaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang bituon, mga balita na kaya inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita magdala inspirasyon. Aksyon radyo, makulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog kanay, sa ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon nga ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalatag palanggan. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpang
nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Sabado, Pitsa 13 na, bulan sang Marso tuig 2021. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, motorista nga nagpalagyo sa kapulisan kag nakuhaan sang Siabo kahapon sang aga, ginpasakaan na sang kaso. Nokpo, preparado na sa pag-usar sang body camera sa kada operasyon. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga, ginapaabot ka sa bulan sang Abril, magadesisyon si Presidente Rodrigo Duterte sa paggalog sang quarantine restriction. Ginhimo ni Presidential Spokesman Harry Roque ang palayag matapos ginanunsyo sang presidente nga iya gidalantaw ang posibilidad nga pagbukas sang ekonomiya agod mabuligan ng tao nga makapangita sang palangabuyan sa pihak sang pagsaka sang kaso sang COVID-19 kag kakulang sa supply sang bakuna. Suno kay Roque, ginalantaw sang presidente nga kon palawigon pa ang lockdown, magaresulta lamang sang mas malawig pa nga pag-antos sang mga Pinoy. Sa karon, ginpahayag ni Roque nga ginatutukan sang gobyerno ang duwa ka semana nga attack rate, daily attack rate kag healthcare utilization rate agud masiguro nga ang pungsod handa na sa pagkambyo sa mas halog nga quarantine status. Wala mahimo ang aton gobyerno. Bisan nagataas ang kaso sang COVID-19, dapat ikasagid ang pagpauli-uli sa ekonomiya. Sarurot gid, porteng pamigado, milyones ang nawada ang trabaho, milyones ang gahangla subong sa gobyerno. Makita naton ang kaimulon, ang gutom nga nagaluntad na sa pungsod Pilipinas. Plus, madamo nga mga kalamidad ang nagaigo sa pungsod Pilipinas. Amo ina nga ang gobyerno, luyag Manila o kon hindi,
dapat buksan gid ang ekonomiya. Duha ka bagay nimo, pilian mo, iguon ka sang COVID-19 o kon mapatay ka sa gutom o kon magaantos ang minilyon ka mga Pinoy nga wala trabaho, nagkalaputo sa negosyo kag iban pa. So nabutang tunga-tunga ang gobyerno, diin ang pilion mo. Halin sa una, amo ina ang ginaldoso nga dapat dunganon ini sila, proteksyon kag abrihan ang ekonomiya. Hindi ka mapatay sa COVID, mapatay ka sa gutom. Salasala na subong ang pila naton ka mga utod kung ano ang mapangitaan sang ila sinipagkaon. Kag alandaman nga kung magpadayon ini nga minilyon ang gutomon. May wala man natong ginapangayo pero amo na bla magalala ang crimes against property. Sigurado na yan. Magalala ang kinawatay, hold upanay, kag iban pa nga dalagko nga mga kaso. Ang iba niya, ti kapit sa patali, wala ka mahimo. Wala ka na trabaho. May ginasagod ka nga pamilya. Ano ang ipakaon mo? Wala man sansa nga makabalik ka sa trabaho kay nagsira na. Ang kompanya nga ginaobrahan mo, restaurant nga ginaobrahan mo, hotel nga ginaobrahan mo, namayad na gani sa nagligad pa. Natuig. Wala may mo. Ang ibang temporaryo nga nagsira. Pero, duha-duha pa kung makabalik pa sa ilang negosyo. Subong ang iba nagbalik, sira naman. Kaya ti perdido. Abre ka sang kalanaan mo. Pagkatapos, kaunan ka lang sang pipila katao. Hindi gani kabayad sa kuryente mo, hindi gani kabayad sa tubig mo, ang imo pasuluduhan nga mga empleyado mo, waiter mo, waitress mo, kagiban pa. Amo ina nagakatabo, amo nang matutuod nga senaryo diri sa pungsod Pilipinas. Hindi tayo na matago, kag nakita ina sang gobyerno. Hindi mo na pwede pabungul-bungulan, kag pabulag-bulagan ang nagakatabo sa palibot. Amo na siling, daw wala ka blasang kaptan, daw wala ka sa basulon, daw wala ka sa itudlo kung sinong responsable sini. Bangod kagaw ang naghalit sa pungsod Pilipinas. Hindi lang din sa pungsod Pilipinas. Bilog ini nga kalibutan. So amo ina nga sa pagtuon sa mga ekonomista, nakita nila nga kung magpadayon ini lockdown dire, lockdown dito, posible hindi gin makatibawas ang pungsod Pilipinas sa kabigaduhon. Kag, amo ina ang ginakulbaan sa gobyerno. Pananglitan magpadayon ini nga milyon-milyon na ang magutman. Ang kiyos nga matabo posible na. Kag masaka gadya hindi mapunggan ang kriminalidad. Hindi mapunggan ang pagbaha sa mga illegal nga bagay. Ang pagpasulod sa mga shabu, marijuana, kagiban pa. Nga mo ginahimo palangitan-an subong sang aton mga kauturan. So, bisan ano ang kampanya sang Duterte administration kontra sa illegal nga duga, ginapananaw naton matapos lang ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte, wala ini sang katapusan iya ang pagwa sa mga illegal. Ining panahor, illegal nga shabu, kag iban pa. Hindi ni matapna. Plus, ang kabangdanan sinitanan, isa na sang nagahimo sining kalakasan, amo ang gutom, amo ang wala trabaho. Tibisan pa ano, kapit sa patalim, dakpan-dakpan, priso-priso, basta tingwaan nga maka-income. Ti amo ina kung nga porting lapta subong sang shabu. Plus pa, nga ining illegal nga shabu nga ni, madamo ang user. Kaya kung wala user, wala man ni poser. Amo ina nagakatabo subong sa pungsod Pilipinas. Daw hindi maintindihan ang problema nga ginalukdo naton. Utang diri, utang dito, bilyones ng utang. Ambot kung makabayad pa kita. Sini mga utang naton, basta pilakadlaw pating pungsod Pilipinas, iprinta ta na. Bangod sang kaimulon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:08 na, morning na. Sa bilog na Banwas, Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Kamusta? Sabado subong
Kamusta ang aton mga kauturan, kamusta ang mga merkado, pangumpra na kamo para preparasyon pamahaw karong aga tubtubwas, tingba na lang ang mga panakot. Kamusta na ang syudad sa Bacolod? Kamusta nagapanguna nga mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sa 24 oras? Inatanan, tutukan sa aton patrol sa sining nga mga tinion. Padayon na sila nga nagalagulad matrutunaw ang manahon, padayon ang pagilibion sang kalangitan bangod sang low pressure area. Aber, tukion ta na ang aton patrol sa sini nga mga tinion. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon, Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Action, Fred, good morning. Subong kaagahon ang patrol. Liwatan namang nagalambiyong sa siyudad sa Bacolod. Maayong subong aga action, Fred. Mala ang dalanon, kahit pa paano makitanta, kapabatsaganta, nga way naman nag-ulan. Pero kung maghahangla kita sa kalangitan, ginapalibutan kita gihapon action, Fred, no? Sa galom, sa sining mga tinion. Pero ang dalanon sa siyudad sa Bacolod, masyado katawhay ang makita nato ng kalabanan, mga street cleaners, ang makita naton nga nag-amat-amat sa pagpaninlo sa mga dalanon diri sa siyudad sa Bacolod. The same action, Fred, pila ka mga kapihan ang bukas na para sa aton sining mga kauturan. Matamat naman action, Fred, ang pangapi timing ni katama adlaw sang Sabado ang pila naton nga mga kauturan amat-amat naman sa panglakato nabi going sa mga tagsa ka mga merkado action, Fred, ang dalan sang Lacson masyado katawhay, even ang dalan sang Burgos sa sining mga tinion may mga tricycles in action, Fred, ang gahulat man no sa pila ka mga pasahero diri sa area sa Burgos Public Market sa paghulat man sa pila ka mga pasahero gikan sa sulod nga nagapanindahan bukas ang aton sining mga tagsa ka mga merkado. Duha ang makita naton kakaron ang bukas gid ang Libertad, and at the same time ang dalan sang area sa Burgos Public Market. May mga nag-deliver na sang ice, may ara nag-amat-amat deliver naman sang mga baboy kagaiban pa action, Fred. Amat-amat kita kagati temprano kung Sabado subong adlaw action, Fred. Wala sang ubra ati ang iba nakitan man nato action, Fred, kagi na paglabay namon ni action Nixon sa area sang Kapitola Lagoon. May ara action, Fred, no? Amat-amat naman sa pag-ihersisyo subong kaagahon nag-jogging ang iban, while ang iban action, Fred, nag-walkathon sirin ko gani. May gali na basta Sabado timing kayo action, Fred, damo ka sa may makita, may makakita ka sang puti, makakita ka gyapon action, Fred, sang lain man nga kolor, may araman ito, pero mas mayo pagidya kung maputi-puti. Ay! Puti pa lang. Puti pa lang action, Fred, no? May iban man nagyagani iyang dala na exercise sa walkathon going man sa area sa merkado. May mga isda na galit reaction, Fred, ang ginaamat-amat naman deliver puno ang mga banyera balaksyon, Fred. This time aton i-check abi kung pila na ang presyo karon sa isda para may idea nga aton sining mga kauturan nga temprano pa magapamalaklon action, Fred. Ati mas importante ini sa aton sining mga kauturan kung balahanda naman sila sa pagbaligya sa ila sining mga isda. Ara na kita sa sunod sa Burgos Public Market. May ari na diri action, Fred, pipila ka mga baligya bukas na para sa aton sining mga kauturan. At is temprano pa may idea na sila kung pila sa ang presyo sa panguros, ang tilapia, kagaiban pa action, Fred. Mangkutong tabi si Madam kung ano mga available niya. Subong may available direction, Fred, lapas katama ang mga tilapia ni Madam. Tagpila ninyo tilapia, tanong, Madam? 140. Tag 140 action, Fred, tilapia pa niya.
may available man subong karaho o pila subong ang karaho mo. 140 man. 140 action Fred, karaho mayo 140 karaho ang available. Action Alvin? Yes sir. Ang karaho wala pa mapakas. Wala pa ni napakas action Fred, labas pa. Nami na siya kung tani kung tig-ilinit, pakaso mo na siya kay bulad bla. Uluman mo siya sa ahos kag patis. Tapos painitan nga kaging-kaging gid kag prituhon sus pertik namit. Kampiyon amo ni action Fred ang ginahiwa niya kag ginabulat pa o kampiyon na. Amo ni the best pagid action Fred. Ang available subog niya bulaw-bulaw ang bulaw-bulaw taday tagpila. 140 man, 140. Oh, tag 140 I think siguro ining dubla-dubla 140 man ay. Yes, 140 na tanan. 140 man action Fred, makon mo na iyang kabarato subong sang isda. Magkana kaya magbakal kay temprano pa. Kung 140 ay may isa pa diri available ang latab ni action Fred. Bago namin siya ni action Fred. Paborito mo ni I think ining latab mo. Tagpila ning latab. 160. Medyo naglain na ng presyo. Medyo taas-taas siya jutay painte, no? Hindi ko gani mas mayo ya. Ang tindera ya. Ang tindera. Ate Tira, okay lang. Pati tindira di baligya mo. Saga action Fred. Kakadlaw man ang tindera. 140, 160 ang tindera, ha? Madam, ngalan mo gani, madam? Cherry. Si Indaya Cherry action Fred. Thank you kita. Gapa action Fred. Ang aton sining mga kauturan makakadlaw man. Available subong magluwas din action Fred sang latab nga 160 may ara pagida available sa iban nga mga lamisa sa karon sa sining tinion may diri action Fred simigo ta available subong ang kwan marot si marot o para ni sa mga pigado nato nga mga utod pero ang marot subong pre 150 man lang ha 150 oh 150 medyo mayo ni ang balita sa aton sining mga kuwan nga temprano pa action Fred nga nagnubugi dia ang mga presyo nagliligan mga marot 2 Gs 200 subong ya 150 available subong isa pa bulaw gidya lain ang bulaw-bulaw lain man ang bulaw ang bulaw ya subong tagpila bulaw subong tag 200 dagko ni siya nga bulaw action Fred no at least para may idea ang aton sila nga mga kauturan temprano pa damo naman no, mga klase sa mga isda nga available para sa aton sila nga mga kauturan no mangkot naman kita the reaction Fred lukos pa si gusto mo nami isang lukos action Fred mani nga klaseng lain ang lukos nga lumiyagan lain man iyang lukos nga original kag nami iyang formaction Fred Prisca pampilang lukos ta subong ma'am 320. 320 action Fred. Locus na siya ha. Amuni ang nagdiferensya gawa. Medyo mataas-taas pero kampiyon puti namit ang color ged action Fred no. Try taman diri action Fred sa mga panalagko para may idea man sila. Diri kita kay parinini ang the best gidiyaw amuni ang ginambal ni Nini iyang apiran ha pero ang tuto ang tawag di sini Igda. Igda na. Igda. Igda. Alam ko lang. Ha? Walain man ni action Fred pag uni siya nga klase igda. Subong lang ko naka-enkwentro siya ni igda daw tilapia nga dako. Ano sa? Daw tilapia nga dako. Daw tilapia nga ang kadako ang forma, ang itsura, pero itom ang bilog nga lawas pero panit siya niya. Tigaman? Hindi na tiga. Hindi niya tiga. Okay, tagpila ni siya ya. 180 lang. 180 igda action Fred. Namin may upod ka magambal yan. O sige, igda. Okay, tiga, tulog na no. Amo ni igda. Ang available mo subong luwas subong Dorado, si Dorado action Fred na. May nakilawon. The best ni kilawon. Dorado mo pila? 200 na po. 200 po kaya yellow pa action Fred o yellow blang color nga gaagaw ang yellow kag ang itom dorado na tapos man niya tapos lang ginang kilaw sini no kilaw lang gid may ara man niya tangigi subong nga panalagko ba mayo o pila subong tangigi
350. 350 Action Fred. Pila? 350. Dagko. Ko na ni Action Fred. Oo. Dagko ni siya. Amin na tangigi steak pagkatapos ulo ya imo bla sa bawan. Namin. Oh, bao kampiyon. Kaga makahambal kayo. Aga pa. Pwede ka makahambal ya. Namit. Kapin pagit ko may katumbal, makahambal ka pa. Kang. Namit ni Action Fred. Ang available man diri magluwas sa kay din ni Action Fred. Ari man diri sa kay Maymay ang available naman subong ya. Ano ni siya subong pre? Matan available subong. May ari man diri Action Fred nga tuloy no. Matan ta pre tagpila? Sa 140. 140 matan nagligad Action Fred isa sa mga mahal nga isda pakabakal kasi niya 240 sa tuanay subong niya 140 na lang siyengid ang diferensya matan ni Action Fred 140 subong niya damo man siya customer ang tuloy may pinatuloy may tag 100 tag piso na lang Action Fred ang presyo sang tuloy. In general, kung lantaon ta, sa ato siya mga kauturan nga temprano pa magapamalaklon, masyado kag makabig tayo nga barato subong ang presyo sang isda, no? Sa sining tinion diri sa area sang Burgos public market. Damo nagapangumpra Ayo subong. man nga balita man Action Fred, amo ni ang ginhambal man sa aton sa tuanay ni Sir Ruben Casipi. Si hambal ni Ruben Casipi maglabot ng gali sa bulan sang Marso makadto na niya sa Semana Santa matamat tagin niya pagbarato sang isda Action Fred no? Semana Santa gapasulod Semana Santa amo nang pagmahal sa isda. Ay rather antes Mahal na yung isda pagabot Semana Santa. Yes, Kaya so- kalabanan sa aton utod gapati pa sa puasa nga wala ga bakal karne. Oo. Yes, Action Fred, no? At least, subong niya, maayo niya, kay barato gidya ang isda. So, kung ikaw may gana magpamalakalon, mas temprano pag niya Action Fred, mas maayo pag gidya nga temprano pa, bakal na kay nami ang mga isda. Subong luligad to, no? Hambal kay Action Fred sa presyo pa lang sa isda. Sa tuwan ay daw makiwi man ng ba sa mahal bala kag magambal ka mahal man sila nga isda pero subong iya kag magabig mo kag mahambal tayo nga ang presyo sa nga isda makampyon gid barato Action Fred. So far amaning observation karon sa patrol and at the same time presyo sa isda sa Burgos public market. Ang observation sa patrol nga ginadulong sa inyo sang Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 4:22 na. Kamusta? Mabulubugnaw pa ang kagahon. Morning. Pulo pamahaw kita nung gusto nyo nga pamahaw Sabado subong. Wala opisina, wala trabaho. Aba, kung akong pagustuhan subong no kanamit no, tipo ng pamilya, bakal ka bala kadyos. Ang kadyos sa baklo mo hindi mo lang nangin bulad, hindi mo lang labas nga kadyos. Pagkatapos baklan mo siya sang langka, no? Baklan mo sa langka, pagkatapos baklan mo sa sang baboy bla. Inang may mga paras ka may mga tulan, sos. Inang tawag nila nga KBL, kadyos baboy langka, baklan mo paitan, baklan mo batuan, sos. Oo, inang husto-hustuhan gigaslom niya pagkanamit wala tupong. Matya mo doon nga uyog-uyog ibla nang prito mo nga buyon baboy nang pagbakit mo nga uyog-uyog siya. Sos,
Matiyag mo daw gasaka, dugo mo dayon. Pero portes pagganamit. Ay, oo. Talagsama lang na. Isa ka bulan, abi, kaluto ka kibiil kaduha. Ano pa na, no? Porte. Pero namit niya uyog-uyog ibala ang tambok, bao, sa pagganamit. Tapos, butangan mo sa sang sinamakanda. Pustaan mo sa sang katumbal, kutitot, pagkatapos kalamunding. Bao, sufisyente. Kanamit puli ka magluto ba? Tapos, ang ga-serve si mo, pulo pangilay gin, ga short slipot, ga guapuso na. Porte kanamit. Mamahaw kita. Dugay-dugay, puli kita. Kag mamahaw. Kaya daw kanamit, nagid kaon. Amo ni nga kagahon, matultugnaw. Soso. Kampyon, ihigop sabaw. Kamusta ka mo da? Gahigop-higop magmo sabaw da? Sige pulo pamahaw kita. Morning, una nga hotong sang aton roll call. Karon nga kagahon. Kay Alex Muntisa, Bausuki, ito gini. Morning, kay John Randolph Ruben. Kay Kasia Pait. Gusto ni, sa Virginia. Gusto ni pag-pronounce ko sang apelyido mo. Kay Rimar Hicano Haliasgo. Kay Ibon Bosher sang Germany. Ara na siya, nagamonitor. Kay Jubal Trinidad. Kay Yuditoria de la Piña Barbecue. Upod sila kuno ni Lulaya Turing. Advance happy birthday kuno kay Tita ya Iboni. Kay Rudy Gordon. Dira kay Bibot Galiano. Gamonitor sa uma ba ko namin, no? Sa uma subong nami ang dapoy-dupoy sang hangin. Kay Ernie Udas Colidas, good morning. Kay Johnny Hinit da Bailado. Kay Jeremy Aribalo, good morning. Kay Anthony Hugos. Kay Vanessa Mayo, kamusta da sa Minnesota, subong? Good morning kuno sa Prendia. Kay Luel Amar sa Canada. Kay Jocelyn Libuon Dispoho, morning man. Happy birthday kuno sa anak ya, nga si Rainier Libuon. Happy birthday, gid. Kay Gary Net Haipe sa Hong Kong. Gary Net Haipe. Hostone, sa Hong Kong, gamonitor ka da. Kay Guillermo Clarito, sang Pontevedra. Kay Julio Seron. Kay Rodolfo Jaime, sang Magsungay. Morning sa barangay Panukoy kuno sa pamilya Espanyula. Si Steve Arisha from Australia with love. Morning kuno kay Suonya regards lang kay Suonya Lore Aporado. Kanamit ko ng panumsuman. Sige magpauli ka di. Manumsuman kita. Upod siya hulas-hulas nga butilya. Kanamitin karon nga kagahon. Kung Sabado, enjoy ka no? Dugay-dugay, hapit sa merkado bla. Kag bakal palamahawon. Ay, daw ka nabit na gidikaon na. Kula lang programa, subong mga Domingo. Aran ako sa Burgos. Aran ako sa Libertad, Muniuras. Ato na ko to. Galibot kon Domingo. Kanami mo, libot ka to, pangita ka sa suludanon, bla. Nagligad to, nakabakal ko, bla, nang labas daw ka namit, gitsang tsura sang ugabalingon, bla. Ini tama ka lagko. Bakal ka. Pagkatapos yan lagon mo, asos ka namit. Nutangan ko sa sang kwan, sang si Boss Bombay, bla kagkamatis, kanamit-namit, sa bawan mo dutay, ng gopay, porte. Ay, mga pagkaon, basta hambalan ko na agad, daw kanamit, pauli ka mang luto. Action Radio Philippine Standard Time, last 4:27 na. Daligi lang, mabalik ako pagkatapos ini. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:29 na. Morning na da kay Leonila Tarusan, kay Christ Keripol Javier Tanatan, kay Marilyn Abarte Gatamyaw siya, kay Jilin Pabura sang happy birthday karon nga adlaw, kay Diloterio Acosta Gari, good morning man, kay Cory Bidahada sa Kuwait, kamusta? Kamustang Kuwait subong. Kay Milagros Morales, good morning, dira sa Barangay Maawa, naga-monitor siya. Kay Diloterio Acosta Gari, sa Quezon City kuno, ba damo kahapon dakpan kuno, wala ga Christmas ba, sa lawayon gid. Ay, oo. Kay Leonida Hugos Ganaba, good morning man. Sige, may lang nga pag-monitor. Kay Buman Barrientos, kay hindi ba lang mga utod na doon, pangabay lang kita, no? Kung ngalan gid, no? Hindi nyo isulion kay amo man agyapon, na. Nami akong tamyaw kita yang husto gibalang nga ngalan ang aton ginatamyaw, no? Nami gi man nga ngalan yung giblati kung agad nyo suli na karon kundi daw niya mo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:31 na. Anano ang tikang sang panahon karon nga adlaw. Ang low pressure area nasiplatan naman 100 kilometros nakatungdan na bagat na nakatungdan sang Zamboanga City, Zamboanga del Sur. Amihan gyapon ang naga-apekto sa extreme northern Luzon. Ang bilog nga Visayas maka-eksperyensya sa magalumon nga langit nga may lapta-lapta nga pagtupa sa ulan tungod sa low pressure area. Kasarangan tumabas kog nga huyop sang hangin gikan sa naaminhan na sidlangan ang mabatyagan sa bilog nga Visayas nga may kasarangan tubtob mabalod nga kadagatan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:32 na. Dira kay Jocelyn Song Comedia, good morning man. Upod-upod lang kita, tagsa ka kaagahon. Anano pagid ang pila ka mga balita karon nga adlaw ay abaw si Presidente Rodrigo Duterte, ang binuyan niya nga tinaga tulon niya naman. Kapo nagsiling siya nga pagpanaog kuno sa airport nagutik si Senador Bongo nga luyag sa magpapili presidente. Ay abaw kahapon binawi naman ni Presidente Rodrigo Duterte na uwak bawi, no? Siling ni Presidente Rodrigo Duterte nyalahog lang to. Nga magapangabay si Senador Bongo nga magpapili presidente. Sabat dayon si Senador Bongo nya count me out sa 2022 ba daw ginalapot tiyak nyo ang pumuluyo sang pungsod Pilipinas. Budlay na yan mo ang tinaga sang presidente nga ginbuyan, budlay na kaglubaron mo galing ti panadaanad man ako no.
kung maanad ka kuno kay Presidente Rodrigo Duterte, ang binuyan niya nga tinaga subong, hindi anay pagpatihi kay posible isla niya na paggaga. Tiyan mo gid, paggaga inislan gid, ay puwerte o. Ano ining nagakatabo subong sa pungsod Pilipinas. Sige lang ulupod-upod lang kita ya. Kay Lolita Pabila, morning man o gapangipay subong ga monitor siya. Thank you gid. Kay Jason De La Cruz. Jason, morning. Okay, upod-upod lang kita. Las 4:34 pa lang kang kaagahon, pero ang tugnaw di sa kon buon-buon puwerte na. Mangod sang huyop sang aircon. Puwerte. Anano pagid ginatrabaho sa karon sang departamento sang ikayong lawas ang pagpadasig sang COVID-19 vaccination. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Berhere ang palayag matapos ipanawagan ni Senador Ping Lacson sa gobyerno na dapat mas padasigon ang rollout. Dapat gid para may kasiguruhan na ang pila naton ka mga kauturan. Suno kay Ping Lacson kung hindi mapadasig ang rollout sa bakuna kagyara lang sa 4,000 ang mabakunahan kada adlaw, mahimo malambot pa ang herd community o kung immunity sa tuig 2033. Dasigay, balikay. Kinanglamig man mo. Sabi magalabot lang milyon nga mga doses sa bakuna namin niya. Nga mapabakuna kita. Kay man kung makapabakuna ka, may salig ka na, may salig ka sa lawas mo. Bisan hindi ka magpulupis mask kag facial, may salig ka na. Pero hindi kita magbulag. Mientras tanto nga purti pa, nga nagabantay pang kagaw, hindi kita maghatag kumpiyansa. Budlay ning kagaw ya, halugan mo lang siya, ay sos. Igo ganing hipis sa kapulisan sa bilog nga Pilipinas. Ina may ginataklos na. Pwede kagamit sa tangki digira, arbalite kagiban pa. Tiyanong lutangon niya kay ang kontra hindi kitaon, ti kundi dutlan siya. Ay kabudlay ho. Halong-halong kay kabudlay gid. O sige, upod-upod kita. Ano kaday sino naman ang ari dili subong sa aton linyada si Evelyn ni Pamusino. Sige, si Lorito Armas Bidaha, good morning man. Tsaka narawi sinigaran ini. Kamusta ang hinigaran subong, no? Sa unang hinigaran, number 1 man kung drugang paggambalan, subong daw na ulumpawan na. O sige, medyo relax lang kamuda. Kay Ami Agustinis Baron, good morning man. Ulupod-upod daw kasadya lang, no? Kung kagawon, ngayon upod-upod kita, tulotamyaw lang. Samtang nagapilak sa pila ka mga balita kag mga impormasyon. Dugsing na kada adlaw para nga malingaw kita kagang aton mga tagpalamati. Ari pagid, PDP laban kundi gaduso, siling padalaganon si Bungo, madalagan kung magpapili vice-presidente si Presidente Rodrigo Duterte. Pwerte nga duso. Sabat ang mga opisyal sang PDP laban. Niyang inyo na ya, wala na ya sang basbas sa PDP laban. Doga pa gusto lang kamo akalain. Basi kontemporano pa ang partido magkalawasaag na ka magkalaguba. Bangod sining temprano pa nga pagpalayag. Doga pinalumba sila ya. Daw ginaintulin pa lang presidente nga madlagan bisi. Presidente ka na, madlagan ka pa bisi. Kalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:37 na. Kay Rizalina Alvarez, morning from Minnesota. Kamusta da ang Minnesota? Sige, morning da sa inyo, no? Nami man, no? Kung gainupod-upod kita, sige. Morning. Dira kay, si Lula turing ko, no? Sultiro ka pa ko, no? Akalain! Ay, kay Neil Brian Baluis, good morning! Aho. Kay Albert Salcido, morning man. Naga-monitor lang, dira sa Garilao, sa Isabela. Taga Isabela, good morning! Sa mga Baluis family sa Isabela, good morning lang. May lang nga pag-monitor, tagsagid kaagahon na si Lorito Armas Bidaha,
Sige. Morning luhambalan tala na sikreto kung kita-kita lang. Ay, kalain. Si Judge Nap Diamante gamugdaw na karon nga aga kay Bitilaw sa Binalbagan, good morning. Kay Robin Tampos ang LTO, good morning man. Si Raul Alibuga all galadlad nga na pamahaw mo da. Las 4:38 na Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo gapangapin na ni. No, dira kay Marvin say good morning. Kay John Hidalgo sa Manapla. Si Pare Erning Hurilia gabugtaw na ni, sigurado. Kay Pare Istoy Querido, good morning. Sa miyembro sang Kaisi Boys, bulugtaw na kamo. Nick Barca, Cano Rivera, James Patalagsa, JC Sindico, Monsing Siocon, Joel Peredo, Roger Aguirre, Lore Aporado, Gilbert Carion kay Mayor, kay Yute Pascua, kay Lorini Canson, kay Buni Advincula, dira kay Bibitan, good morning. Dira kay Engineer Naliel Bantay, wala takit na yaw. Kay Jerome Solinap, good morning, bulugtaw na kamo. Bangon ron, adlaw na ni. Kag manumdom ko na no ang palamahawon. Kay Amor Malayang, good morning man. Dira kay Hersile Castilla Labrador, good morning. Ulpod-upod lang kita. Tagsa kaaga, si Noel Amar Silinya, tamyaw ya lang friend ya, si Vanessa Mayo dira sa Minnesota sa Amerika. Sige Nami-nami lang no? Kung kagahon kag mabulubog na ang panahon. Sige. Ano na? Kamusta na? Kadamo sa mga mino nga nagasululod, mga minyo nila sa ila palamahawon karon nga kagahon. Inyo kung sinong laluyagan kag ano ang manamit para sa inyo, lutuan nyo na karon nga aga. Kay matipo na ang pamilya. Siling ni Noel Amar, ano ang weather sa Bacolod? Ang weather sa Bacolod, kag bilog nga pungsod Pilipinas, may low pressure area. Maulanon, pero hindi man tuman kabaskog. Kag siling sa Pag-asa, posible, hindi man siya magpurma kag mangin bagyo. Gapasulod na kami di sa Semana Santa, pero maulu-ulanon pa ang panahon. Ang ang bilog nga Visayas naka-experience sa Magalumon, may latalap ta nga pagtupa sa ulab bangod sang low pressure area. Umunang pamangkot ni Noel Amara kung kamusta ko no ang weather dire sa siyudad sang Bacolod. Mayad lang ang amon dire panahon. May na lang na bisan paano hindi tuman kainit. Basta hindi lang magbalbal ang ulan kag hindi lang magbalbal ang mabaskog nga hangin. Balo ka dire Noel, samon ang norte nga bahin sang probinsya, kung pusdakan sa ulan, baha dayon. Baha ang Talisay, baha ang Silay, baha ang Victorias, baha ang Ibi Magluna, Pasaka. Bangod kay, wala na sa nagapugong sa tubig, halin sa ibabaw, halin sa kabukiran, pagbuo sang tubig, ang iyat tendency, wasag padalom. Bangod kay ang lagko nga mga kahoy, pinulod na inutod sang mga bintahuso nga mga nagalagari sang kahoy. Wala obra bla. Ang lagko nga kahoy nga ginimo sa Dios inutod nila ara karon bumalos magbaha. Ditsos dalom baha dayon amo na ang disgrasya nga nagakatabo dire sa amon sa probinsya sang Negros Occidental. Ba si Ginny Ulati, ari siya Ginny. Good morning. Kamusta ka dira? Sa norte nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Balo kang pinanaton ka mga uto dito sa ibang nga pungsod, daw namian mas lang mamati sa mga balita dire sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Okay morning na kay kumpare Boy Yulingo dira sa barangay Mandalagan. Taga Mandalagan, good morning sa inyo. May lang pag-upod sa aton tagsagid kakaagahon. Enjoy lang. Sige. Si Steve siling niya, Migo Fred, mabike ko anay. Bike na. Namin niya pulo pabalhas, aga pa. Okay na? Sige. Ang iban, pakarunan ko naman, no? Pakarunan ko naman. Correct, si Noel Amar. Illegal logging. Okay, relax ka mo na makadali, Hindi ka mo magalin. Balikan ko pa kamo karon dugay-dugay. May obligasyon lang ako, no? May paid program lang ako. Standby. Bakit kailangang magpabakuna?
Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon.
Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon
at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vacunation! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vacunation! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:55 na, balik kita sa aton pagpangalagad, balik kita sa pagdulong sa inyo sa mga impormasyon, mga isyo, karon nga aga. Ano pagid ang mga bulubalita para karon nga adlaw? Ano naman ini ho? Bago nga baryan sang COVID-19 na detect sa Japan, halin kuno sa pungsod Pilipinas. Aber, sundon ta ini nga balita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:55 na, kay Kent Bulakha Juanisa sa Barangay Hanumanan, good morning. Kay Dilya Liabe, kay Aluna Cortez Dinsay, good morning man. Kay Manjo Arniho, nagaupod sa aton, karon nga kagahon. Si Guillermo Clarito, ara siya, nagatuhaw ang iya sini ngalan. Daligid lang. May luyag na ako ipaibalo sa inyo Sabado subong. Di kalabanan sa life extension. Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na. Mabalik ako pagkatapos ini.
hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba.
isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06 na kay Henry Antonio Poscablo. Good morning, happy birthday ko no kay Tita Yulus sang Isabela, kay Rosalina Arellano Espadero, kay Jocelyn Calamaan, kay Mark Navales sa Bangga Tutong Gamonitor, si Mulchurita Perer, good morning, kay Gabi Hipilga, Tamyawya Apo sa California, kay Dailan, halin kuno kay Lulo kag Lula ang panamyaw, kay Philip Roylan, good morning, kay Dodge Dalida, muning kuno kay Mamaya Perla Dalida, si Reggie Angado, ari nagaupod sa aton, upod kay Junior kuno ga monitor, kay Marilo Trabilia Katinoy, good morning man. Areglado, standby na. Mabalik ako pagkatapos ni. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen,
Our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Action Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Action Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Action Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Action Radio. Reporter of the Year, si Action Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Action Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Action Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Action Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Action Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Action Radio Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog Kaghandurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Action Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Action Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Action Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Action Radio. Reporter of the Year, si Action Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Action Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Action Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Action Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Action Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Action Radio Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog Kaghandurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Action Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Action Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Action Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Action Radio. Reporter of the Year,
si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:13 na. Muning da kay Jomar Idulag. Kay ang ilaliarte gayon dato sa barangay Tutong, barangay Pilisa, nagatutok man karon nga kaagahon kay Narcisa Yosores Escobar. Good morning. Daligid lang kapi-kapi kita makadali ha. Dr. Philippine Standard Time las 5:15 na. Dira kay Binhamia Jasper, good morning lang. Salamat gid no sa pag monitor. Kay Jeep Magtubo Hamantok, good morning man. Sige, upod-upod lang kita. Salamat gid no. Sige. Diri kita. Kagabi may natumba naman. Diri sa siyudad sa Bacolod. Dira sa may terminal Casires bala. Ga-monitor kita kahapon, kagabi, kay Action Jan Diaz. Digin kumpirmar ni Police Station 3 Commander Major Richard Pajarito nga ang ginlutang si Lino Cuadra, 62 anyos. Napatay gid patapos ginlutang sa duha ka tawo alas 6:30 kagabi Biyernes sa northbound terminal sa Barangay Bata, siyudad sa Bacolod. Nagasakay sa inuba ko no ang taga-lutang sa monitoring kapag tuon sang kapulisan kung sino si Cuadra. Subong ginapadalman pero ang ila lang naibalaan nga ini si Cuadra isa sang naglutang kag nagpatay sa katapo sang kapulisan dira sa Golden Field Commercial Complex sadtong Disyembre 2 tuig 2002. Upod sini ang napatay na nga ginaligar gun for hire man nga si Ramer Arsinas alias Kid Ramer. Amo ina ang una nga pagtuon sang aton sini mga kapulisan. So kumpirmado ang linutang si Lino Cuadra. Hulaton ta ang dugang nga investigasyon sa aton kapulisan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:17 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa mga coffee drinker ang pagtaas ng asid, kaya ang Dr. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba.
isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating Standard time, las 5:21. Oras gindulog Idilaos ba nagamonitor sila ni Nanay Isabel sa Kintown Victorias? Kay Amor Malayang sa Barangay Hagimit, La Carlota, good morning. Kay Warren Ortiz. Kay Robert Ruma, good morning man. Diri kita Santon Plus Herbal Capsule. Standard Time, las 5:23 na. Kay Carol Montoya, good morning man. Upod-upod lang kita. Tagsagid, kakaagahon. Daligid lang.
Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw. Una nga bula, 2-14. Una nga bula resulta, 2-14. Second draw, kadua nga bula, 19-22. Ikadua nga bula resulta, 19-22. Third draw, ikatatlo nga bula, 13-18. Ikatatlo nga bula resulta, 13-18. Langko yun tan lang ni. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 645, ang jackpot 53,990,651. Ari ang resulta in any order, 41, 19, 30, 23, 31, 37. Resulta sang 645, 41, 19, 30, 23, 31 kag 37. Sa ilo kita, 658 jackpot, 49,500,000. Kombinasyon in any order, 49, 2, 6, 43, 54, 25. Resulta sang 658, 49, 2, 6, 43, 54 kag 25. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo,
Ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo... Radio Philippine Standard Time, las 5:30 na. Kay Kimosabi Kaching Majilan, sakto ni pagbasa ko sa ngalan mo, si Robert Ruma sa Isabela, nag-monitor man karon nga kagahon. Diri kita anay, report naton sa pwersa sa ngaton kapulisan, motorista nga nagpalagyo sa kapulisan kag nakuhaan sang Siabo kahapon sa ngaga, ginpasakaan na sang kaso. May detalye si Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Action Fred, good morning report gikan sa Bacolod City Police Office. Ginpasaka na sang Bacolod City Police Office Mobile Patrol Unit at the same time Tactical Motorized Riding Unit sa papanguna ni Police Lieutenant Rondel Tapang ang kaso nga paglapas sang Section 11 Illegal Possession of Prohibited Drugs Violation sa Republic Act 9165 batok sa kay Edgar Bilonio Jr. 40 anyos, soltero, sang Kalong-Kalong Airport, Barangay Singkang, Siyudad sa Bacolod. Ini matapos nagpalagyo si Bilonio sa mga kapulisan nga nagapagsita sa mga pasaway nga driver nga wala nagasunod sa traffic rules and regulation kahapon sang aga dira sa may atubangan sang Barangay Hall sang Barangay 2 Siyudad sa Bacolod. Nakita sa kapulisan nga ginhaboy ni Bilonio ang iya sining wallet nga dito nakita ang naputos nga shabu nga nagabugat sang 15 gramos nga may market value nga 100,000 pesos. Kung paano nadakpan ang ini nga suspetsado, yari ang parayag sang Deputy Chief sang Mobile Patrol Unit at the same time Team Leader sang Tactical Motorized Riding Unit sang Bacolod City Police Office nga si Police Lieutenant Rondel Tapang. Mali sa flagrante delicto actually sa Rule 113.5 ang among pagkadakot. Narili ang iyang violation, traffic rules regulation, walang helmet, walang plaka, habang kami nito patupad ng anti-motor-riding suspect at saka ito mga rules and regulations sa daan. Pag-shutdown namin, pag ganito biglang tamakbo at saka tinapon niya yung kanyang wallet at doon nakita natin na ang suspected item. Pero nakabalot pa siya. No? Doon naman din inventory at binoktan with the presence of the barangay captain at saka ng counselor niya at saka yung ating representative
control from the media in compliance sa Section 21 of RA 9165 sa inventory and marking. And ang na-recover natin ay 3 bolso na suspected ka do. Kada bolso estimated mga 5 grams is mga more or less 15 grams. May market value sa almost 100,000. Sanggi pa man ko sa sir kuno sir di na nagalit ang shabu sir kag di niya ko dalon. Di saling sa kalong-kalong sa Barangay Singkang. Dadalhin niya dito sa Danago. Pagkasigil sa lang ngayon. Naglag pa no kay Dalagan siya. So yun, hindi niya motor pati yung high-pins ang ginhabol niya sa Dalagan siya. So motor nga na kita namon. We conducted inventory dito na sa Barangay Hall. Kaya tido ay business ka sa tabangan sa Barangay dito. Action Fred, si Police Lieutenant Rondel Tapang, Deputy Chief sa Mobile Patrol Unit, kag Team Leader sa Tactical Motorized Riding Unit sang Bacolod City Police Office. Ani nga report, ginadulong siya sa kaluwan sa Center Plaza Basop, may antibiotic kapadepensa. Sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Action Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. Kay Ray Carbagel, nagapangapi ko no sila, monitor, morning da. Kay Mon Lisay, good morning man. Dira kay Jigo Bal, morning, upod sa pamilya, live ko no. Dira sa Barangay Cubay, La Carlota City. Mabalik kami pagkatapos ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing?
Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory Ang time las 5:38. Sa dugang nga mga balita kag isyo pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi. Kung anong bakuna
o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site. 43 na kay Noel Amaro niya higop sa laswa kuno sabaw sang laswa. Kay Edi Villacampa Senior. Upod kay Mrs. kuno, hindi ka mo sakali urog, limpyo sa lakyan. Kay Rodelyn Alvarez Bayabado, good morning man. Kay Neil Brian Baloes, mayong aga, monitor landa. Oh, diri kita sa mga balita naton. Upod kay Action Brian Morden, inong nokpo kuno, preparado na sa pag-usar sa body camera sa kada operation. Report ni Action Brian Morden. Mgaag-action na friends, sa Sirimat Tinion, ginaprepara na sang Negros Occidental Police Provincial Office ang mga body cameras nga ari na subong sa probinsya. Actually, dugay na ni Action Fred. So, diri kay Nokpo Deputy Spokesperson nga mo si Police Lieutenant Abigail Donasco, 192 ini kabilog o kon unit Action Fred. Ngay panagtag o ginpanagtag na gani sa 12 tanan ka mga police station sa mga syudad lang. Tag 15 bawat kada isa Action Fred. So, initanan, ginapreparahan na gid matapos naghambal diring Malacanang nga sa Abril dapat mag-usar na gid sang kamera ang kada operation sang kapulisan para malikawan ang anuman nga mga kritisismo, pagduda sang pumuloyo sa mga operation. Ginihimplo diri ang nagluntad nga sulod sang otoridad dito sa Calabar Zone sa diin. Siyam diri ka mga aktivista ang nagkalamatay kag madamo ang naghambal nga indi amo ang ila sini nga operation. So, ang division po niyan is 16 cars po per CPS. So, yung 12 CPS lang po yung city police stations lang, sir, ang nabigyan po ng mga body cams. And yung monitoring po nito is nandito po sa province po na. Inang balita ini sa Action Brian Morden nag-report una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na. Pamilya Bairada sa Barangay Madalag, Ibi Magaluna. Inatamyaw kamo ni Sonia Baira sang Rosal, Takuling. Dira kay Imbong Jocampo, good morning man. Ba si Di Anton Diaz, si Tony Diaz sang Patria Village, nagaupod sa aton karon nga kagahon. Mga blatter entre pagkatapos ini. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio.
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49. This time check is brought to you by Joe. Ding na kay Dante Makilana, mao si John Rosrol Gabo, puwerte ba? Kay Leo Antibo, sa Antibo pamilya ko no sa AB Magaluna, good morning lang. Kay Aida Alunan, good morning man. Diri kita ho, Evergreen Herbal Capsule. Ano ang Radio Philippine Standard Time, las 5:51 na. Kay Francisco Guangco, good morning. Si Utay Benedicto, ara sa Victorina Heights, Mansilingan, naga-monitor man karon nga kaagahon. Aber, diri kita. Mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred nagapadayon pa ang investigasyon sa mga kapulisan sa idalom sang Police Station number 3 sa pagkilala sa mga suspect responsable sa pagpatay diri kay Lino Cuadra, 62 anyos, ang Puruksigay, Barangay 2 diri sa siyudad sang Bacolod. Sunod diri kay Police Major Richard Fajarito. Duha ka wala makilala nga mga suspect amuni ang responsable sa paglutang kay Cuadra apang tigayon man nga palagyo sa kay sa isa ka SUV. Si Cuadra ang nakaangkon sang malubak nga pila sa iya sining nga kalawasan tugaman sang pagpanglutang gintunaan sang iya sining kamatayon. Na-recover action of Fred sa lugar sang insidente ang masobrebyente kabasiyo sang caliber 45 na lakip na diri ang 9mm. Sa dugang paginaton nga balita sa Police Station number 6, arestado man ining si Rani Viajante
41 anyos, residente ni isang Bangga Totong Barangay 4, Bangga Totong 4, Barangay Felisa, diri sa siyudad sang Bacolod, ni matapos nga na gindakop, ginaresto sa mga kapulisan sa area sang Barangay Takuling. Si Biyahante ang may standing warrant of arrest sa kaso nga frustrated murder nga may piyansa 200,000 pesos. Ining warrant of arrest ang gin-issue man ni Judge Eduardo Saison, ang presiding judge sang RTC Branch 54, napitsahan December 15 of 2020. Sa dugang pagid nga balita gid sa bihan sang mandamiento de arresto ining si Jomar Cruz sang Purok Malinong, Barangay Takuling, diri siyudad sa Bacolod. Ining si Cruz Action Fred ang may kaso man nga violation of Section 15 sang RA 9165. Ining warrant of arrest ang gin-issue ni Judge Swelin Louis Holingan, napitsahan January 4 of 2021. Report sa patrol ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Dira kay Andy Saludareso sa MH Del Pilar sa Pontevedra. Good morning. Kay Elizabeth Balaka Gamala, tamyaw ya kuno advance happy birthday buwas ngadlaw. Kay Evelyn Pabros Alpilier, alin sa Bacolod City High School Class 74 ang nagapanamyaw. Kay Joseph Nabalitan Kasag, good morning man. Subong man sa pilapagid naton ka mga tagpalamati kay Banisa Mayo, nagsulod siya karon nga kaagahon. Kamusta ka mo na? Okay lang basta ara kamo ari man ako diri sa gyapon naga-serbisyo. Mabalik ako pagkatapos ini. Ako po si Doc. Pamati alamon ginasanligan, tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon, padayon
Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sinsan anong kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Standard Time, las 5:59. This time check is brought to you by Dunkin' Donuts. Pasalubong Kay Alex Puentes, kay Ninita Calamba Figueroa, si Mercy Mirasol Floreso sang Hong Kong, nagamonitor. Kamusta ang Hong Kong, subong? Si Vanessa Mayo nag-send ko no stars ba? Sige. Kay Noel Amar, ali sila, no? Pinalumba sila. Thank you, Gid, sa pag-monitor tagsagid kakagahon. Standby na sa aton aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Andy Pinsor. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon